5,000. Entrada. Tulad ng ginawa ng nasa Maria. Sa ibang bata, ako ay pinagpapit. Tulad ay sinulog ng mga bagamat nakita ng aking ginawa, kinalimutan. Panginoon, inyong pili, huwag niya siyang salungan. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, yaman na walang sala na tayo dahil sa pananalig sa ating Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ngayon, mayroon na tayong kapanatagan sa harapan ng Diyos. Sa pamamagitan nga niya itinatamasa natin ang kagandahang loob ng Diyos. At lubos tayo na nagagalak sa ating pag-asa na makakasama sa kanyang kaluwalhatian. Hindi tayo nag-ibigo sa ating pag-asa sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay itinuro sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu dito. Kalugay. Patay ka na. sapagkat kung tayo'y may hinat pa, nabantay si Kristo sa takdang panahon para sa mga mahirap mangyari ni Alay, inuman ang kanyang buhay, alang-alang sa isang tao mahirap. Bagamat, mga kahit may alang-alang sa isang mabuting tao. Ngunit, pinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin, nang namatay si Kristo para sa atin noong tayo makasalanan. Sakto lang. Hindi na masyado.
kanina pa ako dyan eh. Hindi mo nagsasabi eh. Ito ngayon. Mahanapin lang na rin. No. Uy, wala naman po.